Kan
no kato. Hoy sunay ni mo na. Hoy sa testing dina mo na. Lupari piyari na to. Ay thore ita. O solda ka nakipolay itong atensip palitin solda ka si Bumayta na panganin daw ay kan apay na pikaisip notin muna ka insang titignan niyo kan solda ay saka tulakan sinapit na ita ay insay na ay soyrong sa tukat ni sila yung polay itong apay tangsin sol palitin ito nila rin solda ay ka umani na insay na tila Tanda ito ang sino sa bigin tulakan at sinabilakan sila dyan. Napanagin daw ito. Kono nga man pero hindi na panagin sa slow by right. Ang Ay doon, kung wala pula ay sin, pwede ka lang. Tama yan, hindi kaya ng punto.